Hi guys, today pag-uusapan natin yung PvP build netong itong Lord Knight ko na beat type. May mga nagre-request tungkol sa PvP, tsaka ipapakita ko na rin yung mga build ko, tsaka yung item na gamit ko sa PvP, pati yung mga skill. Papakita natin lahat. Okay. Ngayon guys, palit muna tayo ng loadout natin sa PvP. Kasi ito yung gamit ko pagka nag-AFK ako. Ito yung loadout natin sa PvP. Transfer muna natin guys. Makikita nyo guys, meron akong Morphe armor. Tapos itong Haze Talisman. Una guys, yung stats ko, ito. Bale, full muna sa beat. Tapos yung strength guys, naglagay lang ako sa strength ng mga 30 points. Tapos sa dex, lahat na ng level ko nito guys, ilalagay ko sa dex para dun sa dagdag na haze kahit paano sa cooldown. Kasi ito guys, hindi ko alam itong strength kung nakaka-apekto ba to sa damage ng skill. Alam ko parang hindi eh. Pa-comment guys pagka alam yung kung nakakadagdag ba sa damage ng skill or hindi. May mga nagsasabi kasi na nakakadagdag daw, meron naman nagsasabi hindi daw. Dapat daw penetration. Pa-comment na lang guys kasi hindi ko rin talaga alam din. Kasi sa PvP, hindi naman tayo nag-normal attack eh. Napakabihira tayo mag-normal attack. Puro skill tayo. Next guys, yung item ko. Ito. Isa pa lang yung Morphe ko guys. Pero ito dapat tatlo to. Kaso mahirap lang mag-farm nung guild contribution. Pero dapat tatlo to. Kaya for the meantime, ito pa lang, isa pa lang. Pakita ko lang yung gamit ko. Tapos ito. Bulk pa to eh, dalawang bulk. Item, ganun pa rin naman yung item ko guys. Ayan. Tapos talisman. Maganda to guys, ano to, mga plus 6 nya to. Talisman nya. Upgrade. Tapos yan. Bigfoot, nakatatlong Bigfoot ako. Next guys, yung skill. Yung skill natin, papakita natin. Ito guys. Itong bash, dapat to plus 10 talaga, level 10 talaga to. Kailangan nyo to guys eh. Pero tinitignan nyo yung haste nyo guys ha. Pagka hindi pa kaya dun sa 12 seconds na 2 seconds fixed cooldown, huwag nyong ipa-plus 10. Depende lang sa haste nyo yung level ng skill nyo. Kamukha na itong bash ko. Yung variable cooldown nya 12 seconds. Bali 12 seconds na siya na basta 12 seconds yung isa na yon, tapos 12 seconds din yung isa na yon. Ito yung fixed cooldown mo 2 seconds. Tapos next, kunin nyo lahat guys. Itong HP recovery, ipupull ko to, kaso nga lang kulang pa ako talaga sa sa stats. Sa points, kulang pa ako. Yan guys, sundan nyo na lang kung gusto yung masubukan yung PvP build ko. Ito enduro, lagyan nyo lahat. Yan guys. Tapos itong auto counter. Ayan, tignan nyo guys, level 3 lang ginawa ko dahil nga para makuha ko yung fixed cooldown na 5 seconds. Kasi pag ginawa kong 4 yan, madadagdagan yung variable cooldown niya.
Kaya hindi mo siya magagamit ng every 5 seconds. Ganon guys. Tapos itong bowling brush. Ganon din guys. Tignan nyo. Ganon din ginawa ko. Na-max ko naman na. Tapos itong charge attack. Ganon lang din. Kung saan lang yung kaya ng haste nyo, dun nyo lang i-level. Yan, 3 lang kaya ng haste ko. Tapos itong lagi ito cavalry combat tsaka itong cavalry training. Ito, brandish spear. Ginagamit ko rin to. Malaking bagay din kasi to. Ayun o, meron pang neutral damage kasi. Di ba nakatatlong Bigfoot tayo? Para ma-maximize natin yung tatlong Bigfoot natin. Malaking bagay din yan. Debuff. May debuff pa siya. Tapos yan lang din. Ito, max lahat. Max. Itong concentration, pagka marami na kayong mga points, skill points, ma-max nyo rin yan sa huli. Pero itong join beat, i-max nyo na to. Tapos Lord's Aura, max din dapat yan. Tapos Berserk. Naka-max din ako sa Berserk guys. Para dun sa dagdag na HP pag nag-Berserk ako. Subukan natin pumunta sa arena guys kung may tao dun. Susubukan natin ng saglit lang yung yung build na yan, yung PvP. Try natin guys kung may tao doon. Saan ba tayo? Tsaka yung pala guys, yung skill nyo sa KBM or kahit sa PvP, tinitignan nyo yung dapat hindi kayo naka-auto attack pala. Tignan nyo guys, huwag kayong mag-auto skill. Tapos, huwag din kayong mag-auto attack. Ito, auto normal attack. I-off nyo yan. Kasi pag naka-on yan guys, once na may lumapit sa inyo, naabot ng range nyo, titirahin mo siya ng normal attack, masisira yung diskarte nyo. Kusang lalapit yung karakter nyo doon sa kalaban na nasa malapit sa inyo. Kaya importante nakapatay ito guys. Lalo't hindi naman tayo nag-i-skill. Ay, nag-i-skill, hindi naman tayo nag-normal attack talaga. Skill tayo guys Masisira yung diskarte nyo pag naka-auto normal attack kayo. Tapos guys, itong mga skill nyo, itong mga importanteng skill na to, huwag nyo yung i-auto. I-auto nyo lang yung mga buffs. Eto, huwag nyo rin i-auto to. Para napapatay nyo pag kailangan nyo. Tapos eto, lahat yan guys, itong nakapatay na to, dapat wag nyong wag nyong i-auto. Masisira yung diskarte nyo guys. Hindi nyo makukontrol na maayos yung karakter nyo. Yun yung pinaka-tip ko sa inyo guys. Subukan natin. Tingnan natin kung may tao dito. Ito guys, may tao. Buffs muna. Malalakas itong mga to. Hindi tayo makagalaw.
May mage kasi tumitira sa atin eh. Ayun, nakakasira oh. Hindi tayo makaporma dun sa mage. Yan yung pinaka-ayokong kalaban sa KBM guys, tsaka sa PBB talaga. Yung mage na yan nakakabisit. So yun, no, tignan nyo, hindi tayo makagalaw. Full of freeze lang tayo ng freeze. Ayun no, hindi pa na tayo makapag-skill. Pero hindi siya bumabawas guys, tignan nyo. No, ganyan na lang gagawin niya sa akin. Only naka-freeze ako lagi. Yun ang madaya sa ano eh, sa high wizard talaga. Ayun guys, oh, napakadaya ng high wizard. Pero guys, sa KBM di makakaporma yan. Kasi tignan nyo, hindi naman siya bumabawas sa akin, oh. Once na tinatarget ako nyan, patay na sa kasama ko yan. Sa sniper namin. Ito yung lineup namin sa KBM guys, oh. Kita nyo. Balikan natin guys. Alis muna tayo. Balikan natin yun. Oh, no, bumalik ako. Saan ba to? Ay, iba pala to. Tignan natin kung nandun pa yung high wizard na yun. Wala nang tao guys. Ito to. Ito yung kanina. Sige. Itong problema talaga sa high wizard, hindi nalalapitan. Yung guys, oh, makalapit lang tayo dito. Yung guys, nasasaktan siya dun sa ano natin, oh. Dun sa reflect natin, tsaka dun sa bigfoot natin. Ayun, oh, dumistansya na siya. Ayun, nararamdaman niya yung bigfoot. Ayun, napatay na guys. Diyan tayo nahihirapan sa may mga stun tsaka freeze. Hirap din ako dito. Sa Whitesmith. Ang madali para sa atin yung mga sniper, mga Assassin's Cross. Tapos yung mga Lord Knight na attack speed type tsaka spear type. Kaya natin yun. Ang pinakayo ko lang talaga is yung high wizard.
Okay guys, yun lang guys. Yung kasunod na itong video, yun yung KBM na namin. Okay guys, thank you guys for watching. Ito na guys yung KBM namin.